ba? Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sa Indo Gabos mga tugang, and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, ngunyan daw ning Martes, petsa 7 kang bulan ning Oktubre 2025. Ngunyan daw, live po kita. Ano kasugma kaya dahil ako nakapag-live dahil ang sa indong lingkod po nagduman sa Holy Rosary Minor Seminary duman sa Naga ta nagkaigwa po kami ning misa. Ako po ang naging main celebrant at naimbitahan po tayo at magmisa sa kapiestahan kang Our Lady of the Rosary. At kaibahan ko po ang sakuyang tugang manigdiyos sa pagiging Dominican. Walang iba kundi si Father Bobby Castillano OP. Kaya naghalik po kami digdiho mga alauna ning hapon. Nakaabot kami sa Naga alas 4 ning hapon. Medyo, Father, parang haloy. Alam mo, grabe talaga pala ang traffic. Traffic, alam mo, pag huna ko, kaya kong magawa ng mga 2.5 hours ang Legazpi Naga. Kunyan talagang makukuha mo more than 3 hours. Grabe, almost 4 hours nga kami palan. Grabe na talaga ang traffic. Bakit Father po ang cost ng traffic? Hindi po dahil sa mga maraming sasakyan. Ang cost ng traffic po dahil po sa mga mababagal na pag-ayos ng ating kalsada. Yan po ang dahilan dahil sa korupsyon. Yan, korupsyon. Bakit kaya ang ganda-ganda ng kalsada, inaayos, sinisira pala. Yung dapat ayusin. Pero bakit? Padre, nakikialam ka ha? Huwag ka makialam sa amin. Trabaho namin ito. Magmisa ka lang dyan. Alam mo, trabaho din po nating lahat ang sabi ng tama o katotohanan. Bakit? Hindi ba tama yung ginagawa namin, Father? Inaayos namin ng kalsada. Ilagay natin sa tama. Okay, tingnan na natin ito ha. Kung mapicturean ko lang po talaga yung yung ganda ng kalsada, tapos sinira. Sinisira? Diyan din po sa Arimbay. Alam mo, ibang-iba talaga. Ako po napunta na sa ibang bansa nung nakaraang sometime ng May. Napunta pa ko Indonesia, Malaysia. So, alam mo doon sa Indonesia po, kasi mayroon din kami Dominican duman, pagdating sa kalsada. Ganito ang ginawa nila. Sa gabi, aayusin nila yan. Kinabukasan, yung kalsadang inayos nila ng gabi, kunyari mga 3 hours yan, or to 4 hours yan, ayusin nila yan. Kinabukasan, pwede munang daanan. Ay bakit dito sa Pilipinas? Dito sa atin, yan nga sa Arimbay na yan, matagal na po yan sa Arimbay na yan Matagal na, hindi ba? Ako nakikinig si Perdigon. Sir Perdigon, ako nakita ko po yan kasi actually yung kahapon tinanong ko yung mga bata, mga estudyante, bakit kayo na late? Father, na-traffic kami sa Arimbay. Yun. Bakit kayo na-traffic? Naka-jeep lang po kami. Hindi naman kami, Father, kasi mayaman. Wala kaming jet plane. Wala kaming helicopter na pumunta din sa UST, naka-helicopter. Wow, grabe Hindi po. Kami nag-jeep lang. At yung jeep, hindi naman dumaan kasi sa
may dinadaan sa buyuan, bongga, pagkatapos dito ka nalalabas sa may ay ginagawang Jollibee, ano? So yun, mga tugang, hindi po kami kasi mayaman, wala po kaming sasakyan. Mabuti pa yun ba, kaya na-late kami. Yun. Alam mo, atraso kasi. Bakit ganon? Father, wala ka sa Indonesia. Nasa Bicol ka. Nasa Pilipinas ka. Bakit ganun? Sasabihin, alam mo kasi tayo mga Bicolano, mga Pilipino, mapagpasensya, kaya hayaan mo na lang, magpasensya na lang tayo. Pero alam mo, maling concept po yan, pagpapasensyang yan. May tamang concept ang pagpapasensya. Pero may mali po ang tawag yan, pag inaabuso na ang iyong pasensya, hindi na po yan tama. Ano? Yan po ay pagmamasama. Yan. Kasi po, pagpapabaya. Yan. Napakalungkot po kasi talaga. Ano? Kaya kahapon, papunta kami diyan sa may Ginubatan. Ano? Yun, sa Ginubatan. Doon sa Ligaw. Nako, dito sa Albay pala. Ay, ganoon din pala doon sa Camarines Sur, sa boundary. O sa bago ka pakatapos ng tulay dyan sa Pulangi, boundary ng Albay sa Camarines Sur. Mayroon din. Ano? Ang tagal-tagal na po yan. Ano? Hindi tulad, ito na ikukumpara ko po kasi unang-una, hindi naman po tayo mga tanga. Ang hindi ko matanggap-tanggap po, tayo mga Pilipino ay ginagawang tanga. Hindi naman tayo tanga, maliban na lang kung tayong lahat ay gusto maging tanga. Ano? Hindi po tama yan. Kasi dapat manindigan po naman tayo sa tama. Kaya nga, ito ngayon, huwag natin tigilan. Sasabihin nila, hindi, parang matapos na itong mga flood control na yan. So mag-snap election. Hindi naman po solution yun eh. Ang solution po, panagutin. Yan, sabi nga, panagutin. May tinatawag tayong accountability. Ano? Accountability, responsibility po. Panagutin. Kawawa, ang napapanagot lagi yung mga maliliit na tao. Ano, tingnan mo. Yung malilit na tao ang Pag ikaw, halimbawa, pobre ka, nagnakaw ka ng 1 peso, kulong ka. Pero halimbawa, kaya ikaw mayaman ka, nagnakaw ka ng bilyon na peso, ay hindi ka makukulong. May kwarta ka May pangbayad ka sa abogado, may pangbayad ka kung kanino, sa influencer, sa judge. Ay, kurap talaga. Kahit anong gawin natin dyan, dahil pero wag tayong manghina, wag tayong mag-give up, wag tayong mawala ng pag-asa. May pag-asa pa po. May pag-asa, meron tayong magagawa. Bakit? May magagawa tayo. Bakit? Hindi tayo nakatunganga at hindi tayo nagpapabaya. Pag wala ka ng ginagawa at ikaw ay palaging nakatunganga, ay delikado na po yan. Kung tayo ay magwawalang bahala, bahala na. Ano na lang mangyari? Total, gano'n naman. Hindi po tama yan. At kasalanan po yan. Tandaan po ninyo, nung nakaraang 2 linggo nakalipas, kasi last Sunday, iba yung gospel, nung tungkol yung sa parabola na kung saan yung mayaman at si Lazaro. Yung mayaman naman wala namang ginawang masama talaga. Sasabihin naman hindi naman niya minura si Lazaro, hindi naman niya sinaktan si Lazaro, pero bakit masama yung ginawa pa rin niya? Kasi nagpabaya. Nakita niya si Lazaro na walang kinakain. Hindi man niya bigyan ng pagkain, at ang ginagawa ni Lazaro, yung mga nalalaglag, saka lang yan ang kinakain. Nagpabaya. Alam mo po, ang tinatawag natin sin of omission is also mortal sin, just like a sin of commission. Okay? So sana po, sana mapukawan po tayo. Kasi ang problema sa atin, iyon na po,
ginagamit ang ating ugali. Anyway, hindi ba kayo mga Katoliko, kayo mga Kristiyano, mapagpasensya, mapagpatawad? Okay lang, patawarin nyo. Kung kayo sinasaktan, magpasakit lang kayo. Ganun po ba ang turo ni Kristo? Hindi po ba manindigan sa katotohanan, sa katarungan, sa kapayapaan? Ang utos ba ni Kristo sa mga Kristiyano, kayo ay magpabaya, hayaan ninyo lang na ang magnanakaw ay magnakaw na magnakaw, ang masamang tao ay gumawa ng masamang masama? No! Hindi ba si Kristo napunta rito parang supilin? At itama ang mga pagkakamali kahit ng mga Pariseo. Tingnan mo yung mga religious leaders. Tingnan niyo yung mga tugang. Ang ginawa ni Kristo itinama yung mga maling aral ng mga Pariseo. Kaya dapat huwag tayong tumigil. Yan. Kaya nga hindi ba nag-aaral tayo? Bakit? Parang tayo ay matuto at matutunan natin ang tama, hindi yung mali. Ang nangyayari ngayon yung mali, yung mali nagiging tama. Yung tama nagiging mali. Binabaliktad, yung mabuti ay masama. Pag gumawa ka ng mabuti, masama yan. Pag gumawa ka ng masama, mabuti yan. Baliktad na po. At talagang magulong-magulo na nga ang nangyayari sa mundong ito. Kaya nga, napakaganda panindigan din ng mga obispo, lalong-lalo na sa, parang gano'n, palusutin na lang natin, magkaroon na ng snap election. Hindi po yan ang tamang dahilan. At hindi po yan ang tamang solusyon. Parang ganito yan ganito, di ba? Pag masakit ang ulo mo, ang solusyon po dyan ay uminom ka ng gamot o ipahinga mo. Hindi po solusyon na pag masakit ang ulo mo, pugutan mo ang sarili mo. O parang ganun po yan. Pag magulo na, para mga sa stop election, mga leader, alisin mo lang sila. Pagkatapos, tingnan natin na sabi nila na yung mga inalis sa pwesto ay hindi pwedeng magkandidato. Pwede ba yan dito sa Pilipinas? Sabi nga, Father, na sa Pilipinas ang nakawan, ang pandaraya is a way of life. Ang tanong, papayag po ba kayo? Yan ang tanong ni Father Boots. Pumapayag ba tayo na tayo ay nakawan, saktan, patayin? Kayo ba ay papayag? Kayo ba ay papayag? At ito po ang ginawa ng mga unang Kristiyano. Nanindigan po sila sa katotohanan. Kaya nga nangyari, kahit sa paninindigan nila, maraming naging martir. Ang martir? Ibig sabihin ng martir, hindi pinapatay. Ang martir ay nanindigan. At dahil nga lang sa paninindigan nila, sila po ay naging martir. Kasama na po yun, na sila ay binawian ng buhay. Pero sabi nga, pinatay nga sila, pero hindi namatay ang diwa. Ayun. Akala nila pag pinatay nila yung mga Kristiyano, mamamatay ang Kristyanismo. Hindi rin po nangyari yun. Dahil ang nangyari, the seed or the blood of the martyrs, sabi nga yung ng mga martyrs, yung dugo ng mga martyrs, ay siya po ang naging ugat. At masabi natin, siya po ang the seed of Christianity. Yun. Anyway, ito po ang ating pag-uusapan. Meron po tayong solusyon dyan. At ang solusyon po dyan ay ang magbalik loob sa Diyos. Magdasal ng rosaryo. Yan po ang panawagan ngayon. In order to drive the devil away, let us pray the rosary every day. Yan po ang panawagan natin. Alawang ko, sana kung ang bawat pamilya ngayon ay maglaan talaga ng oras ng by the way, ngayong araw na ito, October 7, ay diniklara ng CBCP, Catholic Bishop Conference of the Philippines, a day of prayer and national repentance against corruption. Hindi po tayo papayag na
ang Pilipinas ay bayan magnanakaw. Yan, ano? Sabi na, alam mo, kanina may nabasa ako si Gretchen Ho doon sa Oslo, Norway. Papalit daw siya ng $300. Alam mo, sa airport. Anong ginawa? Are you from the Philippines? No, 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 no. Your country is corrupt. Patay. So, ibang-iba na po talaga, hindi na, kaya pag tinanong ako, are you from the Philippines? No, I'm not from the Philippines. I am from LA, Legazpi, Albay. Anyway, babalik ko si Father Bus pagkatapos kan mga pagurundom. Ang oras tabi ngunyan ay 17 minutes after 1 o'clock. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombas, COP. Ngunyan daw ning Martes, petsa 7, kang bulan ning Oktubre. Sabi ko mga tugang, igwaning solusyon sa nangyayari sa kasalukuyan. Huwag mong sasabihin, wala na pati tayong magagawa. Mayroon tayong magagawa. Ang sasabihin ko sa iyo, huwag ka lang tumunganga at huwag kang magpabaya. Ano ang magagawa natin? Kung ikaw ay nakatunganga, nakatunganga ka lang lagi at nagpapabaya, mayroon kang magagawa. Ang magagawa natin, magdasal. At bakit ka magdarasal? Kasi naniniwala po tayo na ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa tao. Totoo naman eh. Totoo naman. O ang Diyos namamatay? Hindi po. Hindi namamatay ang Diyos. Kahit nga pinatay nila si Jesus, tao na naging Diyos, hindi na namatay, nabuhay na magbuli-uli si Jesus. Kaya nga hindi po talagang pwedeng mamatay ang Diyos. Hindi pwedeng mapatayin ang Diyos. Pero ito tandaan mo mga tugang, ang tao namatay. Noong panahon pa man, tingnan mo, noong una, si Herodes, gusto niya talagang patayin si Jesus. Anong nangyari? Nasaan na ngayon si Herodes? Di ba? Marami. Si Poncio Pilato, yung mga Pariseo, asaan na sila? Patay na baga? Kaya nga, wala. Ang tao ay hindi makapangyarihan. Kahit nasasabi na gusto maging makapangyarihan, in a while, parang siya ang gusto mag-control na mag-control. Yes, pero tandaan po mga tugang, hindi po yan habang buhay. Hindi habang buhay dahil ang tao ay namamatay. Mamamatay ang tao. Napakalaga po ito. Natandaan natin, may magagawa po tayo dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Kaya magdasal.
Alam mo, naalala ninyo noong people power? Bakit nagkaroon ng people power? Nakasama po ako noong 1986 doon sa EDSA Revolution. Kasama po ako doon. Ano? Pero hindi po basta nagkaroon ng people power kung wala tinatawag natin prayer power. The power is prayer. Kaya nga ito po ang power natin, the power of the rosary. Yun po mga tugang, napaka mahalaga po itong power of the rosary. Kaya nga kinakailangan tayo po ay magdasal ng rosaryo. Okay? By the way, hanap muna tayo dito ng babatiin, okay? Nakita ko po sa DCGB News Online, si Alvin Uy, sabi, andito po naman kay Father Butch, and then si Marjon De Lavin. Good afternoon, okay? So yung mga tugang, yan ang mahalaga sa atin. Magdasal po tayo. Dahil ang pagdarasal ay makapangyarihan. Prayer is power. Tanda natin mga tugang, prayer is power. Importante mga tugang yan. Ano? Prayer is power. Kasi ang pagdarasal ay nakikiusap ka sa Diyos. At pag ang Diyos ang kumilos, sino po ba ang tao po ba makakapag-imbento ng bagyo? Ayaw natin ng bagyo. Ang tao po ba makapag-iimbento ng lindol? Makapag-iimbento ba? Yung mga bagay na yan. Ano? Tandaan po natin, ang tao ba makapag-imbento ng tao na galing sa wala? Hindi. Ang tao makagagawa lang naman yan kung sa isang galing sa ibang bagay. Ano? Not from nothing. Ano? Kaya maganda po ang pagdarasal kasi importante mga tugang iyan na tayo ay talagang magtiwala sa Diyos. Kaya nga nung nakaraang Sunday, napakahalaga po ang sinabi ng mga alagad, pakusugon po tabi nindo ang samuyang pagtubod. Ang problema kasi ngunyan, ang mga tao, kulang ang pagtubod sa Diyos. Ang pagtubod ninda sa tao ay mas dakula kaysa sa pagtubod ninda sa Diyos. Ang pagtubod kang tao sa kwarta ay dakula sa pagtubod sa Diyos. Na samantala na ang pagtubod sa tao ay may hangganan. Ang tao, sabi ko nga ni Kasubago, mawawara, nagagadan. Ang kwarta, human, kung kita natubod sa kwarta, mawawara iyan. Kahit may trillion pesos ka dyan, mawawara po iyan. Gabos mawawara iyan. Kaya nga, ang pagtubod, hindi nawawara. Yan, pagtubod sa Diyos. Ang tunay na pagtubod. Kaya nga dakulaon talaga ang kapangyarihan ng pagtubod. Kaya nga ang tawang nagtutubod, nangangadji. Dipisil sa tao ang nangangadji na dahil nagtutubod. Kaya tingnan mo mga tugang, noong ang mga dito sa Pilipinas, ang tanda, kamuntik na tayong sakupin ng mga Ulandes, yung Lanaval. Tanda, ito the Battle of Lanaval, dito sa Pilipinas. Ano po ang nangyari? Bakit? Kaya nga sineselebrate din sa Pilipinas ang Lanaval. October 12 po sa Manila, sa Quezon City, kami mga Dominicans. Yaon ang the Battle of Lanaval. Kaya may Lanaval, Nuestra Señora de Lanaval. Yung po kasi mga tugang ay paggunita, pagrurumdom ng ang mga Pilipino, kasama yung mga Kastila na kabuntik na tayong sakupin ng mga Holandes. So, ang ginawa ng mga Pilipino, ng mga Katoliko, nakipaglaban sa dagat. At ang nila, kahit na sila ang mga armas nila ay hindi sophisticated, hindi tulad ng mga gamit ng mga Holandes, mga tugang, alam mo, ang ginawa nila, nagtiwala sila sa Diyos, siyempre nakipaglaban din,
may armas din sila, pero ang pinakamagandang armas nila, maliban sa armas ng baril, ay ang rosaryo. Habang mga nakikipaglaban, sila din ay nagdarasal ng rosaryo. So yan po, kaya nga yan po ay napakagandang masasabi natin na may kapangyarihan po ang dasal na rosaryo. Kaya yan nanggana. Ayun. So yan po ay talagang natin yan. Paalala din sa Pilipinas. At naulit nga yan nung EDSA Revolution. Rosary Power. Rosary Power. Ang ginamit po kasi namin noon, rosaryo din eh. Harap ka sa tangke. Anong ginamit namin? Sinda tangke, baril, pero ang aming armas, dalawa lang. Rosas. Yung mga madre nakasama namin doon mga rosas, binigyan sila ng mga rosas at mga rosaryo. At habang sila ay magpapaputok, kami naman ay nagdarasal ng rosaryo. So sino ang pinakinggan ng Diyos? Yung baril, bala ng baril, tunog ng baril o tunog ng rosaryo? Tunog mga ng rosaryo, kaya tingnan mo, that was a peaceful revolution. And you know what, 1986, napunta ako noon sa 1987, napunta ko sa Europe. Napunta ko sa Italy, napunta ko sa London, napunta ko sa... Nagbakasyon po kasi ako noon, So, during that time, after the revolution, 1 year after the revolution, napakaganda po ang reputasyon ng mga Pilipino. Bakit? Pagdating ko dun sa airport, sabi niya, "Are you from the Philippines?" Nag-ano sila, yung nila, congratulations, very good. Kasi sabi talaga, doon, ipinagmamalaki talaga natin ang Pilipinas. Bakit? Doon ibinangon natin na ayaw natin ng korupsyon. Tandaan po natin yun. Ayaw natin ng, that was the snap election. Tandaan nyo yung, nangyari po yung snap election. By the way, baka maulit na naman nangyari ngayon, di ba? Kasi there was, noong 1986, February po yun. Nagkaroon po ng snap election. At nangyari noon, talagang natalo si Marcos. Pero sabi, nagdeklara din si Marcos at nagdeklara din si Cory. Yun ang nangyari doon eh. Dalawang presidente. So, kaya nga ang nangyari doon sa pangyayari yan, so talagang nanalo tayo. Pero ikinalulungkot ko lang po kasi ang nangyari, sana yun na ang pagkakataon na talaga ang pagbabago ng Pilipinas. Pero bumalik ulit tayo eh. Bumalik ulit tayo sa corruption. At sabi ko nga, mas lalong malala. Hindi tulad nung panahon. Kasi I was there. I was not born today. I was born yesteryears. Kaya alam ko po ang mangyayari. Ang problema sa atin ngayon, yung history ay pinifake na ngayon, binabago na ang history. So, yan po yung tinatawag, may tawag diyan yung tinatawag na sinisira na ang history. Yun, ang history lalong-lalo na tayo po ay iniligtas ni Mama Mary dahil sa panalangin ng rosaryo ng EDSA Revolution at noong Lanaval. Okay? Alam mo mga tugang, gusto ko lang ibigay sa inyo ang kaunting kwento tungkol sa mahal na Birhen ng Rosario. Dahil noong ika-16th century, 16 ay ika-16 na siglo, sinalakay ng Turko ang maraming bansa. Iyon, Turko sa panganib na mahulog sa kamay nila ang buong Europa. Malupig ng Mahometanismo, ang Kristyanismo. So talagang ito po talagang nakakatakot. May panganib po na mahulog ang buong Europa, mahulog tayo sa mga Mahometanismo. At si Papa Pio ikalima
ay nanawagan sa mga haring Kristiyano, tandaan po natin, the Christendom, upang magkaisang supuin, ang panganib na iyon. Yun ba paano, tandaan po natin ito, para itong, sabi nga, there's nothing new under the sun. Sa nangyayari sa kasalukuyan, ganun din po ang nangyari noon. Okay? Bakit? Ngayon, dapat din natin sugpuin ang panganib. Anong panganib nito? Hindi yung mga Muslim, hindi yung mga reliyon na sasakop sa atin, pero ang sumasakop sa atin ay ang kasalanan. Ito po ang talagang labanan natin. Hindi dapat natin labanan ang mga Muslim, hindi dapat natin labanan ang mga taong yan, pero ang labanan natin ay ang kasalanan. At ang kasalanan na dapat labanan natin ngayon, kahit nung panahon, ay ang pagiging makasarili. Ang pagpapatay, yung mga kasalanan po. Kasi ang kalaban talaga naman natin, hindi naman talaga tao. Sabi nga, principalities, dominasyones, yung spiritual warfare tayo. Kaya ito po, sugpuin ang panganib. Ngayon may panganib din po tayo ngayon . Ang panganib ng Pilipinas ay ang korupsyon, ang kasalanan. Kung hindi po natin lalabanan ang korupsyon, ang mangyayari po sa atin, tuluyan ang maghihirap ang Pilipinas at lulubog ang morality. Tandaan po natin, sabi, the glory that was Rome. Ano nangyari? Because of sin, the fall of Romans, the fall of Rome, di ba? So because of sin, because ang kasalanan, yan po talaga ang sanhi ng kahirapan, ang kasalanan ay sanhi ng pagkakabagsak. Totoo naman babagsak ang anumang bansa dahil sa kasalanan, immoral. At ang immoral na yan, nandyan po yung immoral na pangbababae, immoral sa kasalanan sa buhay, corruption, immoral kung saan sa mga bagay-bagay, immoral, in other words, masama ay masama. Yan. So, anong nangyari noon, dahil kay Santo Papa Pio, Pope Pius V, napakaganda po, ang sangkatauhang Kristiyano na inanyayahan ni Papa upang manalangin sa mahal na Birhen sa pamamagitan ng walang patid na pagdarasal ng rosaryo ay nagwagi. Yun po ang nangyari. Magwawagay din po tayo, mananalo rin po tayo. Kaya ngayon, bagat wala naman si Pope Pius V, tayo po ay inaanyayahan ng simbahan. Magdasal tayo ng rosaryo. Actually, dito napakaganda po yun Yung pagdarasal ng rosaryo ay walang patid. Kung titingnan po natin, ang rosaryo po ay isang dasal na tuloy-tuloy, walang patid. Kaya dapat lang, sabi ba nga sa Bible, pray unceasingly. Kaya pag tayo nagdarasal, huwag tayong magdarasal putol-putol. Paulit-ulit dapat tayo magdasal. Do not pray. Do not stop praying. Sabi sa Bible, do not stop praying. Keep praying. Yan po. Yan ang utos ni Pope Pius V to pray the rosary. Kaya nga noong October 7, 1571, samantalang nakikipanayam si Papa Pio, Pope Pius V sa kanyang mga kardinal, ibinalita niya ang pagtagumpay ng mga hukbong Kristiyano sa Lepanto, the Battle of Lepanto. Yun po yun. Dahil sa pagwawaging ito sa Lepanto, itinatag ni Papa ang piyestra ng Nuestra Señora de las Victorias. Ang tawag po dati sa Our Lady of the Rosary is Our Lady of Victory. Kaya nga, ang Rosary is always equated with victory. Yan po talaga Kaya pag nagdarasal tayo ng rosaryo, tayo ay mananalo. Yan po yan. Pag hindi tayo nagdarasal ng rosaryo, tayo po ay matatalo. Kaya nga, nasa inyo po yan. Kung gusto ninyo, mga kapatid, na matalo tayo ng demonyo, huwag kayo magdasal ng rosaryo. At maghihirap tayo dahil sa ang paiiralin ay ang pagiging korap. Yan ba problema?
Kaya nga, alisin po natin yan. Labanan po natin ang korupsyon sa pamagitan ng pagdarasal ng rosaryo. Ano? Kaya nga, ang Our Lady of the Rosary is Our Lady of Victory. Dito rin sa Pilipinas, mga tugang, noong 1646, sa sinasabi ko kanina, nakamuntik na tayong malupig. Ano? Pero nagwagi tayo, nanalo tayo laban sa mga Ulandes. Ano? Kaya sa biyaya ng mahal na ina, itinuring itong biyaya ng mahal na ina, kaya mayroon tayong La Naval. Ano? Tuwing second Sunday of October, ating sineselebrate po doon sa Manila ang procession of all processions, sapagkat napakahaba pong procession na yun, and masasabi ko po, very, very orderly. Wala pa akong nakakitang prosesyon na talagang orderly, very orderly. Maayos na prosesyon sa prosesyon ng Our Lady of La Naval. Ano? Yung prosesyon natin minsan dito sa Peña Francia, ang gulo. Ano? Minsan sa Quiapo, ang gulo-gulo. Pero doon po sa Our Lady of La Naval, ano, tuwing October, second Sunday of October, doon po nyo mararanasan ang mother of all processions, dahil ito po ay very orderly and religiously done, dahil po nagwawagi ang kaayusan. Sana po ganun po ang gawin natin. Magwagi tayo sa kasalanan. Labanan po natin ang kasalanan sa pamamagitan ng pagdarasal lagi ng rosaryo. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga pagirumdom. Ang oras sabi ko niyan, 38 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot.
Wala. Okay, meron na? Okay, meron na ba? Okay, medyo nagkaroon tayo ng technical problem. But anyway, balik po tayo muli sa ating pinag-uusapan na mayroon po tayong magagawa. Ano? Huwag po sasabihin, wala po tayong magagawa, Father John. Babalik uli yan. Talaga naman, wala tayong magagawa dyan kung tayo ay laging nakatunganga at wala tayong gagawin kasi nagpapabaya. Pero kung sabi nga, tayong mga Pilipino ay manindigan sa katarungan, sa katotohanan, at tayo magdasal. Ulitin ko po itong hamon ko sa inyo. Kung bawat tayo maniwala sa Diyos, ito po ang problema ilan sa atin ang naniniwala talaga sa Diyos? Meron pa na naniniwala ako sa Diyos. Totoo? Nagsisimba ka ba? Talagang pag ikaw nagdarasal, naniniwala ka pa talaga? Ako, Father, yun, ganun ba yan? Talaga, yan problema sa atin. Ang tiwala. Kaya nga napakaganda yung nakaraang Sunday. Lord, kagurangnan, sana pakusugan mo, dagdagan mo ang samuyang pagtubod. Nagkukulang samuyang pagtubod, ang paglaom. Alam mo ngunyan, magayunon pa nga ni ang tema ngunyan baga na sa Pilgrims of Hope kita. Na dapat dahil kita mawala ng paglaom. Ano? Dahil kita dapat mawala ng paglaom. Kaya nga ang simbahan nagpapagirumdum. Si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, nagpapagirumdum araal daw. Hapon-hapon, tabi. Ano? Mabungog na kamo sa pagpaparumdum ni Father Butch. Ako nagpaparumdum. Kita mga Pilipino, malingawon. Yan. Father, nakakalingaw. Pwede mong malingawan kung saan mo nilagay yung susi. Pwede mong malingawan kung nakaihi ka na dahil pa. Kasi naalala ko yung ihi lang. Sabi Lola, maihi ako. Pagkatapos, nagkwentuhan, nakalimutan. Sabi, ano na pang gagawin ko? Sabi mo, ihi ka. Nakalimutan ng umihi. Mga tao nakakalimot. Yan, nakakalimot na sa Diyos. At parang hindi natin makalimutan ng Diyos. Ano pang gawin natin? Magdasal. Alam mo, kung ang bawat Pilipino, sabi bawat Kristiyano, ito na lang, bawat Katolikong pamilya, ano mo, maraming Katoliko dito sa Albay, sabi nga nasa ratio nun. Marami ng Katoliko dito sa Albay. Pero ang tanong, ang mga taga-Albay talaga ay naniniwala na ang Diyos ay makapangyarihan at dahil naniniwala ang Diyos, sa Diyos ang mga taga-Albay na makapangyarihan, may gagawin ang Diyos. Yun. Naniniwala po ba kayo na kikilos ang Diyos? Actually, kumikilos na ang Diyos Tayo nga lang ang hindi na sabi, we do not take them into account. We keep ignoring them. For example, kumikilos na nga ang Diyos sa Pilipinas. Ano itong lindol na to? Paalala na ito na ang tao walang kapangyarihan. At pag ikaw ay gumawa ng masama at hindi maganda ang paggagawa mo, ng halimbawa ng tulay, ay gigiba yan. Tingnan mo yung tulay doon sa Cagayan, nagiba kagad, hindi man ang lindol, dumaan lang yung isang truck. Ay ito dito sa Cebu, ang gumawa nung tulay ng Cebu, yung Fernan, saka yung ilang lindol nang dumaan sa Bohol, sa Cebu. Sa awa ng Diyos, hindi nasira. Walang crack daw yun, sabi, in-inspect baga nila yun, pagkatapos ng earthquake. Bakit? Kasi hindi substandard. Hindi sabi kong sa Bicol baga, sinapote. Hindi kinurap. Kasi nga, tingnan mo, ginawa ng Hapon. Kaya maganda palang gawa ng Hapon kaysa sa gawa ng mga Pilipino. Yun, tingnan mo, gawa ng Hapon kasi daw yun Kaya matibay. Kaya nga, tandaan po natin, yun, ang gawa ng tao,
pag hindi ginagawa ng mabuti at hindi talaga hindi inaayon sa kagustuhan ng Diyos, masisira po yan. Masisira talaga yan. Pero kung gagawin natin ang kagustuhan ng Diyos, hindi po masisira. Dahil unang-una, nandyan ang patnubay ng Diyos. Hindi ka pababayaan. Hindi pa ako nagsisermon na nagpapaalala, nagpapagirumdum. Kasi ang mga Pilipino daw makakalimutin. Nakalimutan na nga natin yung 1986 eh. Ano ba yung EDSA Revolution na yon? What was all EDSA Revolution? EDSA Revolution, I was there the whole EDSA Revolution days na yon. February yun 23, 24, 25. That was, yun, alala ko yun eh. Mula nang sabi ni Cardinal Sin, go out, sabi ni Cardinal Sin noon, I was a parish priest of Manila, UST. I was newly ordained, I was only 26 years old. So sinabi ni Cardinal Sin, go out, and defend the country. Sabi ni Cardinal Sin. Kami naman, ako, bagong pare ako noon. At pumunta kami sa EDSA to defend our country. Nakalimutan na ba ng mga Pilipino? At ano ang pinaglalaban namin? Ano pinaglaban namin noon? Pinaglaban namin noon ang against corruption. Ngayon, corruption na naman. Pinag-usapan na naman natin ngayon. Minsan, Father, give up na po ako. Ayaw ko na magsalita tungkol dyan. Kasi wala naman nangyayari. Mayroon pong mangyayari. Maghintay ka. Tandaan po natin, God's delays are not God's denials. Okay? Tandaan po natin yan. God's delays are not God's denials. Ulitin ko, pangatlo. God's delays are not denial. Bibikulong ko. Ang mga sinasabi natin na delay, yung mga sa Tagalog, yung mga ipinapaliban muna o parang wala na mangyayari, ay hindi ibig sabihin yan, wala na mangyayari. May mangyayari because God is powerful than human. Ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa tao. Wag mo sasabihin na mas makapangyarihan ang tao kaysa sa Diyos. Tandaan po natin, ang Diyos ang mas makapangyarihan kaysa sa tao. Kaya kung hindi po tayo susunod sa kagustuhan ng Diyos, ang mangyayari po tayo ay lalong mapapahamak. Kaya nga, there is power in prayer. Kaya, prayer is a powerful, a profound source of power. For all, it connects directly to God, the source of all strength, wisdom, and grace. Through prayer, we open our hearts to the infinite love of God and allow Him to work in us and through us. Kaya nga ito po ay mahalaga eh. Ang problema kasi sa atin, we do not know what prayer is. Ang akala natin, ang prayer is simply complaining. Asking the Lord, Lord, ganito, complain, ganito. Hindi po yun. Ang prayer is uniting your will to God. That is prayer. That is not dictating. Ang problema sa atin, we are dictating on God. Sabi nga ni Saint Augustine, magayon na pagkasabi ni Saint Augustine, mga tugang, prayer is the key to heaven. Okay? Yan ang susi sa langit eh. Kaya kung gusto mong mapunta sa langit, magdasal ka. The door is open to him who knocks persistently. Kaya nga, sige, magdasal lang po tayo. Huwag tayong manghina, huwag tayong panghinaan. Tandaan mo natin, God always answers our prayers in 4 ways. Okay? Wait, grow, know, and yes. Halimbawa, kung ikabubuti yan, God will say immediately yes. At pag hindi ka pa ready, ano sasabihin nyo? Grow ka muna. Or not yet. Ay kung talagang hindi pwede yan, kasi ikakasama mo yan, ikakasama ng ibang tao, para masabi, Lord, sana mamatay na yung taong yan. Do you think God will hear your prayer? Yes, and He will hear your prayer and He will answer, no.
Yun. God always hears our prayers and always answers our prayers. Okay? He will hear our prayer always and He will answer yes, no, grow, and wait. Yan. Napakalaga mga tugang yan. Maniwala kayo. And kaya huwag tayong panghinaan ng loob. Tandaan po natin. There is power in prayer. We see the prayer or the power of prayer through the scripture. Tingnan po natin yon. In the Old Testament, Moses interceded for the Israelites. Nagdasal ba ka sila, no? And God responded with mercy. Tingnan mo, ang mga Israelites naging alipin doon sa Egypt. Anong ginawa ng Diyos? Pinakinggan sila, pinalaya sila. Okay? Jesus also teach us the importance of prayer. Ang sabi ni Kristo, di ba? Ask and it shall be given. Seek and you shall find. Knock and it will be opened to you. Tandaan po natin. He who assures us of the power of prayer when He says, Amen, Amen, I say to you. If you have faith and do not waver, whatever you ask for in prayer, believe you shall receive. Nasa Bible po yan. Matthew chapter 21 verse 21. Napakagandang pagirumdumin sa tuya mga tugang. Magpangadji kita tabi. Ang problema dahil kita nangangadji. Hapot ko sa imo, kailan ka nangadji? At kung nangangadji ka, nagmamadali. Nagmamadali ka mga G. Huwag magmadali, magmangadji. Okay? Prayer is not only a means of asking for what we need, but also a way of deepening our relationship with God. Yun. Sabi nga ni Saint Therese of Lisieux, the child Jesus, for me, prayer is a surge of the heart. It is a simple look toward heaven. It is cry of recognition and of love, embracing both trial and joy. So, prayer is power. Tandaan mga tugang yan. Let us remember that prayer is not about changing God's mind. Akala kasi natin, pag tayo nagdarasal, gusto natin baguhin ang gusto natin sa Diyos. No, you cannot change the mind of God. Tandaan mga tugang ito. Prayer is about transformation. Kaya nga, ngayon na dinideclare na a day of prayer and national repentance, talaga magsisi tayo lahat. Mga Pilipino dapat magsisi. Kasi kung hindi tayo magsisisi at hindi natin tinatanggap ang ating pagkukulat, pagkakasala, hindi tayo magwawagi. Maghihirap at maghihirap pa rin tayo. Bakit? Kasi hinahayaan natin ang ating pagiging corrupt. Anyway, babalik po si Father Boots sa oras na ito, 54 minutes after 1 o'clock. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Okay. Meron pa tayong 2 minutes at sa 2 minutes nito aking i-conclude na tayo nga ang pagdarasal ay power. Prayer is truly power. Okay? May kapangyarihan po ang dasal because ang kapangyarihan ng pagdarasal, it unites us with the Almighty God. Sabi nga, if we are with God, who can be against us? Ano? Who can do all things? So let us pray without ceasing, trusting that God hears and answers according to His infinite love and wisdom. Okay? So inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram, pero hindi po ibig sabihin na oras na tumigil magdasal. Magdasal lagi tayo, ano? At ibig sabihin sa dasal, dalangin at gumawa ng mabuting asal. Dasal, kung walang asal, hindi po yan dasal. Dal-dal lang po yan. Kaya anyway, mga tugan, nagpapasalamat po ako sa ating technical. I think si Ramir Tanay ang ating nasa technical. And of course, si Jerome Martinez ang ating nasa IT and production. Ito po giraray si Father Boots Bombase OP ngunyanal daw ning Martes na kung saan sa tuyang sinisilibrar ang dakulang kapistahan ng Our Lady of the Rosary kung saan si Saint Dominic de Guzman ang sakuyang tatay ay binigyan ng dakulang responsibilidad na ipalaganap ang rosary dahil nung panahon na si Santo Domingo ay nahihirapan na pabalikin loob ang mga tao, ang ginawa ni Mama Mary, nagpakita siya kay Santo Domingo at sinabi, gamitin mo itong armas ng rosaryong ito at labanan ang masama. At tama nga, nagwagi si Santo Domingo sa pamamagitan ng rosaryo. Thank you very much and God bless everyone. Keep praying the rosary. Magrosaryo tayo lagi. Integrate the rosary in your daily activity. Bye-bye.